Donors na kay, wala nung sa attend. Na-discover siya actually sa mag-create na po group sa Facebook. Wala ko nag-ibuhat na to. Kung mag-create na po, kaya wala dugay-dugay man na wala ka reunion. Ni-click man siya. So mga to, una dyan niya mo, si Edmar Platitas, special mention to Edmar Platitas. I-donate siya 1,000. Si Inish Maridio, si Edmar Platitas, wala siya sa gawas, pero siya sa Manila. Huwag na kayo mo, batch, sigurad siya sa elementary no? Kapit sa high school. Sa elementary na si Edmar Platitas. Then next, nawala ko rin yung donate. Ay, food bed! Okay na ba ang newlywed? Atong bata rin, i-mention ko ako si Nicodemos Paharin. Okay. Sige ba, magkaroon ka dito sa actually. Nagkadayo na din sila. Okay, next na tayo sa ayos na yung tuwa siya sa? Sa Saudi. Sa Saudi. Registered nurse for Irish Communication. Ayun na lang. Dayon next. Si Melapler Bibing of Dubai. Next sponsor. Wala ko rin. Ito pa ka. Jemarin Torreha. Ano ba? Okay, okay. Si Jemarin Torreha. Ikaw na po. 2,000. Tuwa siya o? Asa si Jemarin? Sa Saudi man gyapon siya. Jeddah, Saudi. Sa Jeddah. Oo. Dayon, si Jemarin Torreha. Jan Paul Tamudlong di iPhone. Nasa Chief Cook siya. Chief Cook siya nasa Kuwait. Dahil ito pa'y wala rin yung video. Ikaw. John Solomon. Pasha of Dubai. Basta ka siya sa gawa. Dahil, kato mga pinala, namin gitawag sa grupo nga TFG, the Filipino Group Member. TFG, dili TFC. Nakuha na ko ng TFG, agi ko sa TFC, sa Filipino Community. Ako na yung bataw, nasa draft na ako. Si Edmar, si Inish, Jemalen, si Joanne. Ang wala din ha, ang donate. Dahil, pasensya na, nanalunong pinakalit instead of September 10, ang original na day, si Kaplaya Manggod, representative sa TFG. Sayang mo na po, donate na po siya.